Saimat may manyang patkian committee o songon agis kawawa pa nagis nei o lelel tame Senator Liganet Kasala Kailangan. Kailangan ipadon kamera memia to kubur meto ko ira WhatsApp mer kamagat yu Thailand ruteng ti masen pe mai kubur iban po na sa kamagut ma paita Thailand ruteng ti masen pe ma show ak tai pangkat katian tenan masen karos me utung Thailand ruteng ti masen pe standing am to report up kisi sa kriau le benya re sa klimau masani uang masani show kamagut paita Thailand ruteng ti masen pe man kita standing am to report Abu kisi sa kriyaw, labanyan kaya sa klimaw. May to report, Chief? Standing up to report, number FD sa Silula and sa klimaw, mapit. Legislature, bill number FD, wali sa kunula and sa klimaw, sang Committee in Finance. Tanchal, may report, what pan report, yay sang Committee in Finance, karadeva ang na sa Chairman, Carl. Kailangan may, Mr. Speaker, yan kakbalaw pada sa mga Committee in Money, kaysa pala sa karanwa bangko promoyo bangko purakan karos. Nay Mr. Speaker, nuwaw karakarak pada sa mga Committee in Money o kamagad malwat challenge kak uya ko puro standing committee report o pag-isisak silula mangyari sa klimaw. Kariyaman. Tanchal ang mga kamagad sa Chairman, karos mautung kamagad masa ni Pwuhng, masa ni Show, kamagad paita, tayo bangkat yan ang masa ni Miya masa ni Chairman. Kailangan may Mr. Speaker, itong alwasabal, bangko promoyo, bangko purakan karos. Di aralap, report wo ditan kamutang ko sa neto pagkuwali sa kuwano liman niyari sa klimao. Pagkupag kumalwot yan, bukadala sa matay ko sa net. Baka sa neti, muni kan makin loti sang sop kan makin patulong ito ang kahit yang nan. Wasam Pohnpei Port Authority apapali. Sang nakakutan paluwot, Presento bukin muni kan kin patulong o yang sose tatangkan me PPA apapaliki sa matay luwap tatangkan me paluwat pukaki ang Pohnpei State Government. Dahil ito ang sugis Legislature ukitala ko sa nato kasi natin ma-present sili sa kin muni mo pangkin patulong na account view makasaneti muni kan makin patosang tatangkan me malang ko pungkin tiara ta me uang ko sa net o pakengkan makin patota kin patulong na account mo yang aki mo ni marakin patungan Fisheries Development Fund ari lalato ang sawad sansan me pagi monuwad non kasampalang tatangkan ng PPA o pwede abil katriyaraktar palikan monuwat kan patulang utan na naray tungal pukan tato planin tato ko tatangkan maragina papaliki paliyasid ito kinyangaki apulpen wasa mesop pukat kenangget PPA bilson kapalin monuwat sa oras ang Israel niya so COVID lel Pohnpei pagkis malawala so patoto elayang miyaton data kakamalti o PPA puran kak kolokol sa abiskan pilpatuan sang sa abiskan makin pato yung private sector puran yang apali Sapis kan kin miyong sop kan makin patoto. Rawat may Mr. Speaker ikapengki tama miya buegi ko senat patolong patosang Senator Chawab. Mon Senator Chawab pileo sa palong ang nan mumot ka sa balwat. Uya 14 PPA. Erutan ng mangi kapal may PPA zone elayang capital lang ang malwat kamotang ko sa network. May Mr. Speaker invento nga lang yan sumawot or parentat ang Senator Chawab wasakan may sotelel nan kabese pan report wat
Kalangan. Kalangan Chairman Carl pwede kawewa ta kapesa pen report of kisi saksidu la banyari saktemau. Biya tema senapa kamu Senator jawab. Speaker Kalangan Kapurong Kalangan German and Finance Monina yang patro Tungkotun Kapura puin patlang tre sekarang kay puin wakan na tiyangar. Mungkin kamu Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, Members kan koros. Madam German Finance me. Kau pilih me patro mo trial report sa salamat. Tama sa sang German Finance yung Committee in Finance niya ay katri bilwat yung melel me sa sang arolo. O yung kapatayang tre kis me siyang kan koros mag-trial so kitoro ang sukset memorki makawakawit sa matay kaya ang way dahil sa ilak ay sumpir o soup wakaton tugsubukat utana nane tayden kaparak yang facility bukat onggo sa trikan karena sa mang osakis na streeter osampi din soup adakak mas liki ko ka close o seto kataruto subing cargo kan puwing ka kapalit train tutuwar mo siya ang sumbir may ako siruwag o anana ang kamawala train siya kamawala puwing siya treasure araka kawi di sumbir o siya ka siyang pukakot ay yung katong kiyang Chairman of Finance yung Committee pukata irawat o apali na ranot kalangan na Mr. Speaker. Mamawar Senator jawab, bain po sama Senator Edwin. Kalangan Speaker, prayang ay tunggal. Wow. O Mr. Speaker, kaping kay ito may men alkawait o nga suwat asan sa lamam one century magtay bang kapralang PPA mo nabiligan niyan totoo kaya nasa kung matay budget ang kabultan taligay me qualifier ang kakta toki Fisheries Development Fund. May minalkaway itong moniyat magtaibang kapralang PPA jar funding pan state ang kakan pakata absence of 30% taibang kaprala. Mo inasan salmo sumbar kay can you use money yung non-operation in may sabihan sa akong OFA o pilagakata mo yung fish and wildlife. Pero mo even aleta kawit, kaya di ibatawan uwang iman aleta kawit, maansuat kamelaliw miya retrial me. Tetekan me, pato retrial itar, magatrial pa katarala, President Silisa ka, sa matrial General Fund kakabsorb, money kan makatay bang kapralang PPA. Menala ito kawit, kalangan. Tansal makalalubag yung Chairman Committee. Kalangan,